ang mga hobenes na maghiras kan sa endang eksperyensya sa pagtubod katoliko, asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdaranin mahay na buhay sa pagiging barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga hobenes na maging parte kan ebangelisasyon asin maging maray na tagahatod kan misyon nin pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Ate Jenny Balyaran, digdi sa DZGB. Always number one, always at your service. Jenny Balyaran on air at online. Sa bawat balita, laging maasahan. Kabarkada ng lahat, hatid ang tamang impormasyon. On air man, o online, kasama mo araw-araw. Hello. Ito ay Kamusta? tumay. Maugmang hapon po gabos mga parantabay. Jenny Balyaran on air at online. Maugmang hapon po sa Tuy Agabos. As in, welcome po sa panibagong presentasyon kang programang Barkada ni Jesus. Ngayon po yan, digdi sa DCGB. Special po ang satuyang programa ngunyan na pagkahapon mga tugang. Dahilan ta presenteng pinagigibo po sa dakulang aktibidad kang Diocese of Legazpi dyan po sa LC3. And aside from that, may mga makakaibahan po kita from mga hobbyists po, hali po sa Camarines or Magayon ng mga tugang naging mensahe sa tuyang namumuota na obispo si Bishop Joel Z. Bailon kasubago sa iyang banal na misa na ginibo po dyan sa Kagsawa Ruins, Daraga Park, sa Daraga, yes, of course. And ang tema nga ni mga tugang ngayon na pagkahapon iyo ang Regional Synodal Framework guiding the Diocese of Legazpi in its Diamond Jubilee Journey. So sa paagi po kayo ni mga tugang ng mga aktibidad o ining celebration po, ini nagkakatiripon po ang mga laiko, mga representatives kang Parish Pastoral Council sa mga iba-ibang parokya po digdi sa diocese. Of course, igwa po kita ni ni Vicario po digdi sa Legazpi. And kada parokya, igwasinda ning 10 representatives. Kaya magayon po, panupo ngunyan dyan ang LC3 po and kang kasubaago nga ni na antabayanan ta si Father Rex Arjon na sa iyang bilang parte siya kang keynote speaker. And si Father, si Most Reverend Andrew Alarcon, ang Arsobispo po kang Archdiocese of Cáceres. So gusto ko lang po mga tugang tawanan doon itong naging mensahe ni Bishop Bailon kasubaago na sabi niya po ang pagmangnodaa pasiring dapat sa kasaradayan. Ayun, so ini po magayon na pagirumdum sa Satuya Agabos mga tugang kang Satuyang Obispo dahilan ta ang synodality po baga iyo po ini ang Satuyang paagiman ang apod para po kita kumbaga working together magkasararo po kita. Sabi nga ni Bishop, if we are able to be a synodal church, it must be an inclusive church. So kapag sinabing inclusive, dapat po napapabilang kita kasabay. Kumbaga sarabay nga ni, we are all included. And dai talaga ning pinipili. And dapat of course, yaon da po ang satuyang partisipasyon. So bako sana po ini para sa mga banal, bako sana sa mga tawong nasa simbahan, kundi para man po sa mga tugang na nasa laylayan. So magayonon po kasi tigdatawan po ning atensyon sa tuyang simbahan ang mga katugangan ta na mga nasa laylayan, ini po baga yung mga taong tioson, and sabi nga, diin na po masyado naabot pa kang mga pigasabing programa kang gobyerno, pero sabi nga ni ang Katolikong simbahan yaon po para i-welcome kita gabos. So ang mga taong nagmamaot na maging simbahan,
sabi nga, ang tunay na simbahan na sinodal, simbahan na nag-welcome. So, dapat day ita na-feel na day kita included, day kita kasabay. So, padagos po ini sa tuyan na ipigpaparundom. And of course, congratulations man po sa nagbilog po kaining Diocesan Synodal Commission Congress sa magayunan po nindong aktibidad ngunya na aldaw. And daumang pa po kasi party ini ka celebration po kang 75th Diamond Jubilee po ano. So yan mga tugang ang dakulang aktibidad ngunyan dyan sa Legazpi Diocese, the Regional Synodal Framework guiding the Diocese of Legazpi in its Diamond Jubilee Journey. Okay, so ngunyan na pagkahapon, pwede mag-upload mag-text sa 0938-8921-5475. And live man po kita ngunyan sa tuyang Facebook page via DCGB News Online. Kamusta po ang mga nakatutok ngunyan na pagkahapon si iripunta daw ano kaibat ta po pala sa lado technical ang poging-pogi na si Kuya John Napoles. Hindi po magayon na ehemplo sa tuya agawas mga tugang kasi at his age, very strong and di mo talaga nahiling na nag-iedad na. Kaya dapat Carmel Herrera, dapat maging inspirasyon mo nakataning mo ha. Kuya Jun, so we have also Carmel Herrera from Sorsogon State University. Saro po sa tuyang mga OJT. And syempre, bilong mo ng persa kang sa tuyang team yaon po dyan sa LC3 para sa nasabing aktibidad na tinukartaman nga ni po kang kasubagong mga tugang. So, data na pagpara paano yung pa, yaon na basinda sa Zoom. Hello muna kay Ellie Valladolid. Ayun, good afternoon po, Ma'am Ellie Valladolid. Kamusta ka? And gusto ko man po pala ipagirumdom or kamustahon ang sa tuyang mga paradangog na yaon na sa indang harong. Kamusta po ko mo mga tugang? And hello muna kay Dr. Chris Gianan. Doc Chris, hello kung listening ka man. Thank you so much and ingat-ingat lang po ano. And of course, padagos pa po baga ang aktibidad kang bulkang mayon mga tugang. So, parte ini po ining programa ta, parte po kang sa tuyang evangelization and ipigpapagirumduman kita na mga kita permi, especially sa padagos na aktibidad kang mayon, may mga naka-adit na and sabi nga ni dapat po padagos ng kita na maging alerto and magdangog po kita sa mga abiso kang otoridad. Okay, so ang sa tuyang hugot nyo na pagkahapon, nawawalan ng energy sa paglilingkod. Jesus says, I am your strength. Hello, Ate Chris Diaz, kang ECI family. Yaong ka na ba, Ate Chris? Go ahead po. Kamusta hunta daw si Ate Chris? Sa ka na ngunyan, Ate Chris, sa kang bansa nakaabot ngunyan na hapon. Hello. Mm-hmm. Ayan, hello Ate Jen. At hello sa gabos na naghihinanyog kang sa tuyang programa every Saturday, lalo na sa mga kabataan. Yes. And of course, Achan, later on, i-welcome ni Ate Jen ang sa tuyang mga guest. Ayan, sa amin niya na hapon. So, pwede ako mag-shout out, Ate Jen? Sure. Go ahead po, Ate Chris. I-shout out ko si Ki. Ayan, Sister Ki. Nasa Naga siya. And Opo. hopefully, naghihinanyog siya ngunyan. So, Ate Ki, Sister Ki. Sister Ki na, anak ko. Ano nga nitong apuduman, Ate Chris? Ano nga pong apuduman sa anong niya ni sa anong part na ba? 'Di ba naglaog siya sa pagmamadre? So anong parte na ba kang sa iyang mission ngunyan? Yaon si nasa level what na? Yan. So first, ano yan? Ano na siya? Postulant. So, ang pinaka-ino talaga is aspirant. Pero nung aspirant siya, pwede ko siyang nasa luwas. Okay. But, definitely, she decided to enter. So, ang first stage po talaga, formally, as a sister is postulant. So, postulancy, yan ang stage niya ngunyan. But she's already called sister. Kasi So, Sister Ki, hello ka dyan. Opo. Kumusta ka dyan sa inyo, sa imong bagong harong sa Sabang, Naga City? Okay. So, kamusta hon taman si na Sister Nat? 'Di ba? Kang ACI family, Ate Chris. Opo. Sina Sister Nat po,
ngunyan pala, as of now, they are also attending yung Synodal Congress. Yes. Wow, So I very think good. all of the sisters in Sagpon, in Santa Ayaon sila. Rafaela, are attending. Yun. So, Okay. Sige, Ate Crisano. So, magayunan mo yan ang sa tuyang mga topic, di ba? Kasi ang hugot kung nawawaran ka na baga ng energy, Ate Cris, ika ba sa buhay mo? Kasi halika na din baga na nasa simbahan, Ate Cris. Ano, may point ba sa buhay mo na so energy mo nasa lowest point na? yeah. Nag-abot ba doon Yes, sa of mundo? course. Oo. So may mga pagkakataon pong araw kaiyan, may low energy ako. Pero ang makaulo kay ni Ate Jen kasi low so energy mo, so garit na-stress ka sa minsan maraming demands, pero ang tendency ko napapadakol ang pagkaon ko, so stress reliever kaya dahil pwede kaya nagtataba kita sa stress reliever ka magkaon. Pagkakampalan. Dari ako magayon na stress reliever. Okay. Bayasan na Ate Chris day manhalata. O kamo na lang po mga viewers ang magsabi kung agree ka mo kay Ate Jen. Anyway, yun pala na no. Pero ano yung nagiging mo Ate Chris kung nafe-feel mo na nagbababa na sa energy mo sa pag-serve? Paano mo nare-realisar na ipagpapagiramdam ka ni Lord na Chris, I am your strength? Yeah, so madalas kasi pagka medyo nasobrahan kita sa mga commitment, kuminsan kasi kita man sana ang nagbibigay ng baba sa satuyang mga commitment. So pag-araw kayan, may namamatayan ta na physically, emotionally, then nandiyan naman si Lord always anchoring myself sa strength coming from the Lord. Okay, so yan talaga ang magayon Ate Chris, na kumbaga sa ibang negative na nafe-feel mo, si Lord ang reason para ma-recharge. Diba? Recharge. Okay. Kailangan mag-charge. Yes, Kaya ng mga cellphone. Tama. Ang cellphone baga or ano man na gadget Ate Chris, pag nalobat, wala namang pakinabang, 'di ba? Wala na. Hindi mo na magagamit. Kepuhan mo siya i-recharge, i-charge para ma-recharge. Magamit ta ulit siya. I-connect, i-reconnect. Yes. Sa main source. Tama ka dyan. Okay, so thank you so much Ate Chris. Babalikan ko ika later on. Okay, kamusta hunta na po sa tuyang mga bisita ngunyan na pagkahapon. Iyo po ang Youth Ministry hali sa St. Rose of Lima Parish sa Pasacao, Camarines Sur. Wow. Good afternoon. Pwede ta po buksan ang sa tuyang camera. Okay lang ba? Nahiling ko na si Grace Repia and Antoinette Guerrero. Ayan. Nasa sarong screen lang ba kamo? Or okay lahat? Okay, seven participants, 'di ba? We have 7 Ate Chris. Tama ba? Okay, nakamute ang sa indong mga microphone. Okay, i-on ta na po sa to yung mga microphone, mga tugang. Okay, so igwa ko digding yao na ba si Yana Panindim? Yana? Wala pa po. Wala pa. Wala Okay. pa. Sige. I have also Rhea Mel Rose. Wala pa din po. Wala pa. Okay, we have Antoinette Guerrero. Tama ba? Si Antoinette Guerrero Yes ba po. yung nasa screen? Okay, Antoinette, kamusta ka? Okay lang po. Okay na okay. Okay na okay. Kumusta ka? Uy, kumusta ka bilang barkada? Paano mo masasabi na okay ka ngunyan na pagkahapon? Honestly po, medyo okay man po siya. Medyo daidin po. Pero okay po. Sige, dumang kita sa natadai. Medyo siguro po tagal po siguro sa sa mga ginigibo po. Sa school.
Opo. Kakatapos lang din po kaya kang ujiting. OJT. Okay. So that's why yaong kita niya na pagkahapon para ma-recharge ka. 'Di ba? Okay, Antoinette, your word for today is gift. So, pwede mo i-introduce ang sa imong sadiri using that word gift o regalo. So, pwede mo ba siya i-connect sa imong buhay-buhay ngunyan through that word? Sige, go ahead. So, hello po. Ako po si Antoinette D. Guerrero. Siguro po ang maano ko po sa gift is yung knowledge po na tinausa kuya ang mga formators ko po dati na nasi-share ko na po siya ngunyan sa ibang mga youth po. Ayun, okay. So, magayon kasi kapag may gift ka, dai mo lang pala siya pigi sa sadiri, kundi pigi share mo sa iba, pigi heras mo ini sa iba. Perang taon ka na sa ministry tabi, Antoinette? Almost 8 years po. 8 years. Okay, sa laog kang 8 years, kamusta kaya ang sa imong level, kan sa imong energy? Kamusta? Itaason pa ba? Nasa middle or nasa baba? So, may mga times po siguro na nagbababa talaga po si level of energy po sa pag-serve. Pero taiman po giraray nawawa rin yung paglaom sa pag-serve. Serve po kay Lord. Yes, okay. So, yan talaga ang good news, di ba? Dahil nawawa rin paglaom na i-continue lang ang pag-serve. Thank you, Antoinette Guerrero. And once again, welcome digdi sa programang Barkada ni Jesus. And thank you for your time. Mag-ibahan kita sa Good Alas Tres. Okay, ang sa imong kataning we have... Okay, please Hello introduce po, yourself. Hello po, ako po si Rian. Okay, Rian. Okay, Rian, ang sa imong word is service. Service. Ano po, nagsiserve po ako kay Lord through my talent po. Pinapahiling ko po sa iya binabalik ko po sa iya ang talent na tinataw niya po sa kuya. Through music po. Through music, para kanta ka, pwede mag-sample? Wow! Sige nga, sample, mga kahit isang line lang, 2 lines. O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. Yay! The best very talented ang mga jóvenes hali sa St. Rose of Lima, kang Camarines Sur. Perang taon ka na sa youth ministry po, Rian? 3 years na po ako nagsiserve sa simbahan. Pero po, aki pa lang po ako, nagsisimba na po ako. Ayun, okay. 3 years na. Okay, aside sa pag-serve mo sa youth ministry, ano pa ang sa imong pinagkakaabalahan? Nasa college ka ba or high school? Kakagraduate ko lang po ng college po. Okay. In one word, ano ang sa imong namamatayan ngunyan na hapon? Happy po ako. Halip pa lang po ako, amay po ako nagmata dahil sa pag-practice po sa simbahan. Wow. Po, happy ngunyan ang maghapon ko po. Wow, super happy. And of course, happy man kami kasi kaibahan mi ika. Diba? Magayon ng smile mo ha. Parang yung dimple mo, yung ondigdi sa taas. Tama ba? Okay, thank you so much, Rian. Mabalikan ko po ika. Okay, sige. Yao na ba si Grace? Okay, Grace Rapia, tama ba? Yes po. Ayun, Yes po. si Barkadang Grace, kamusta ka? Kamusta ka po? Okay lang po. Ang sa imong word ngunyan na pagkahapon is worship. Okay, please introduce yourself using that word.
worship. By introducing myself po into worship, I'm happy kasi naging isa ako sa mga youth na napalapit kay God. Mhm. And isa yun sa hindi ko pagsisihan sa buong buhay ko. Ayun, okay. Pirang taon ka na po barkadang Grace sa ministry? 10 years po. Mhm. Okay. 10 years po ako. Nag-start po ako sa pagiging youth choir po. Ayun, okay. Nagkakanta ka man. Pwede din mag-sample? Sige. Okay, Sige wow. po. Sige ha. Napapasabak po mga tugang ang sa tuyong mga jóvenes from Camarines Sur. Once again, we have Barkadang Grace Repia. Kahit ano lang po. Opo, kahit ano lang. Yung gusto mo, na ihandog ngayong hapon. Okay? Kahit sila na lang po. Keep saints with a faithful heart. Keep saints to the Holy One. Keep saints because Stephen Jesus Okay. Naghang... Christ is Son. Yes. Thank you so much. Thank you, Barkadang Grace. In one word, ano ang sa imong namamatean mo niya na pagkahapon? In one word, ano ang sa imong namamatean mo na pagkahapon? Maugma ka ba? Happy. Happy. I like that. Happy lang po. Happy. Happy. Happy man kami ta. Happy and, yes. Bungis-ngis po ini si Barkadang Happy and Grace. excited po. Yes, of course. We are also excited po na mas mamidbidan ka pa ngayon na pagkahapon, digdi po sa tuyang programa. And babalikan ko later. So, guro gusto ko lugod balikan si Antoinette kung ano man ang talent ni Antoinette. Nagkakanta ka man, Antoinette? Actually po, youth choir po kami tuloy. Okay. So, papalampason ko ba na dahil ka mag-sample? Sure po. Sure, okay. Wow, sige nga, go ahead po. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. You will never fail. Yeah. So once again mga tugang, yan po si Antoinette Guerrero. So once again po, welcome po digdi sa tuyang programang Barkada ni Jesus. Good afternoon kay Papa P. Sabi ni Papa P, makisoy o pa-announce. Sige po, ang sa kuyang cellphone number, iyo po ang 0938-891-5475. Sa Giraray, 0938-891-5475. Ang makakasimbag po ka sa kuyang kahaputan, ngayon na pagkahapon, ano po ang satuyang hugot sa episode ngunyan kang Barkada ni Jesus? Ang ikasampulo na mag-text, iyo po ang makakareceive ng 100 pesos worth of load. Ikasampulo take note, ikasampulo. Pag wala pa lang ki ikasampulo, di ingayagana. So mga tugang, yan po ang satuyang initial na kamustahan digdi po sa satuyang programa. Ibahan po nindo kami sagad alas 3 ng pagkahapon. Sabi po digdi, minsan daa po napapahapot kita, Lord, bakit parang nawawala na ako ng energy? So minsan po dakulong ki mga rason kung nata minsan nawawalan kita ng energy.
minsan nawawaaran kita ning kusog, tigpapangluya kita sa mga hobenes na mga aktibo po sa simbahan. Minsan nafe-feel ta ba na naglo-low ang satuyang energy sa pag-serve? Minsan ba na di-discourage kita? Minsan ba or ano ba yung mga naging kausa kung nata kita ipangluya, nata nagbababa ang satuyang energy? Sa satuya man ng mga paraan tabay for sure, padita po pag-isip-isipan, saan ba kita nag-aabot sa punto kan sa tuyang buhay kung data nagbababa ang sa tuyang energy. Anong mga kausa ka ini? As in, pwede ba kita makagibok yung ibang paagi para bumalik po ang sa tuyang kusog? So, naging 1. So, nasa laylayan ng level ng sa tuyang energy. Biglang mag-10, di ba? Biglang mag-100. Kaya mga kabarkada, ang satuyang hugot nguya na Sabado, nawawalan ng energy sa paglilingkod at ang sagot ni Jesus, I am your strength. Kaya naman, ang satuyang pag-iribang nguya na hapon iyo po ang Youth Ministry of St. Rose of Lima Parish dyan po sa Pasacao, Camarines Sur. Digdi po sa Legazpi Diocese ang St. Rose of Lima Parish, nakukuata po sa Bakakay. So, balikan ta po ang satuyang pagpuon para po sa satuyang warm-up question. Ano ang naguudyok sa inyo na sumali sa youth ministry? Ano ang unang nagbigay sa inyo ng saya at excitement sa pagdilingkod? Igwa ba kita? May reason ba kung nata feeling excited kita? Okay, balikan ko po si Ray and Joy. Okay? Okay, Rian, ano ang naging rason kung nata nag-intra ka sa youth ministry? Dati po, para simba lang pa ako sa St. Rose of Lima po. Tapos, na ano ko po, na nailing ko nagsiserve sinda, na what if gibuhon ko man ang talent na tinulsa ko, ibalik ko. Ibalik ko sa iya sa pangitan pag-serve sa iya. Kaya po, naglaog po ako sa youth choir, may nabistado po ako duman, tapos nag-join na po ako duman sa youth choir po. Okay. Ito ba, so pagsabay mo, pag-intra mo sa youth choir, iyo ba ito, so nagtao ba ito sa imong ki-excitement para magpadagos ka? Yes po. Lalo po akong nagkusog or nagrarom ang relasyon ko kay Lord kang naglaog na po ako sa youth choir. Kasi dati po every Saturday may practice po kami. Bako lang pong Sunday nakakasimba, kundi may morning din po every week. Ayun, okay. So, naka-live po pala kita sa tuyang Facebook page. Pwede nindo i-search, okay? Ining sa itong mga participants para mahiling kan sa indong mga pag-iriba dyan sa Camarines Sur. So, DZGB News Online, ayan. And syempre, yaon man kita sa YouTube channel. Kaya worldwide po kita na nahihilingon yan and naantabayanan, okay? Sige. So, thank you so much sa imong kasimbagan, Rayan. How about si Antoinette? Pwede po paulit ng question. Okay, Antoinette, ano ang naging rason kung nag-join ka sa ministry? So, dati po, grade 7 pa lang po ako kato. May po talaga akong idea about po sa YE, Youth Encounter po. So, na-invite po ako ni Ate Zaira po. Kaya sabi po, ano pong ginigibo? Sabi po nila, come and see daw po. So, na-curious po ako, nag-join ako. And then, ngunyan po, sa laog po ni almost 8 years, 9 years po as youth. Kadakol po, as in, grabe po ang excitement talaga po kada year. And kaya baga po, kaya po ang iba nagsasabi na boring po ang ministry. Pero dahil po talaga siya boring. Kung totoo to. Yes. Kung isa sa buhay po ang mga ginigibo sa simbahan, hindi talaga po siya boring. Magayon nun itong part kasi sa pagpuon baga sa ministry, yung youth encounter, parang ito talaga so initial na para maging formal na maging miyembro ka talaga kang ministry, di ba? So parte Yes, iyan kang formation.
Pero magayon din doon na nakapalaman na aktibidad sa Youth Encounter, yung Come and See, 'di ba? Kasi duman sa Come and See, tama ba? Sige nga, ano ang sa imong experience duman sa Come and See? Magayon pong experience as in dai ka po masisi na nagbalik ka. Kadakol knowledge po and lessons, realizations din po. Okay, sige. May nadadong ako na nag-ibi na aki. Yeah. Parang may naririnig akong baby. Okay. So, ini bang pag-join mo sa youth ministry, ini ba so reason kung nata ka nagpapatuloy, na-feel mo ba yung excitement? Kamadan po. Sa pag-join mo ba sa youth ministry, ini ba yung naging reason, na-feel mo ba yung excitement kaya ka nagpatuloy? Just po. And dahil lang po ako naging youth ministry lang po. Naging youth choir na din po ako ngayon and also lector na din po sa simbahan. Yun, wako. Yun ang kinagawin. Kasi bako lang sa rong komisyon ang focus mo, kundi may iba pa. Magayon kasi parang yung skills mo, yung talent mo mas nadidevelop pa. Tama ba? Yes po. Okay, may nahiling akong brand ki cellphone na nakasiirip ngunyan na pagkahapon sa to yung Facebook Live, Xiaomi. Okay, pwede po pa-open kang sa imong camera and please introduce yourself kasi para makamusta mi muna ka bago kita magpadagos. Okay po? Okay. Wala pa. Okay. Pwede pa advise Carmel na pa-open kang sa iyang camera or pa-on kang sa iyang microphone. Okay, balikan ko na si Barkadang Grace. Okay, Barkadang Grace, sisi sa imo ang nag-imbitar sa pag-join sa youth ministry? Wala man po sa akin nag-invite po noon. So ako po yung mismo pumunta po sa simbahan and nag-ask kung paano po ba makapasok sa youth choir po. Okay, so kapag buon mo sa pag-serve sa simbahan, ang nilaugan mo na talaga iyo ang choir. Tama? Opo. Okay. Yes po. Sige. So ano kaya ang pinaka maugman na memory mo dyan sa organization? Yung the best part po is yung nung una, sila talaga yung nag-reach out nung pumasok ako. Yung mga kasama ko sa youth choir, sila Kuya Janelle, na youth leader namin. Sabi niya, tara, try mo lang, baka magustuhan mo. At ayun, nag-try ako at hindi ako nagsisi. Ayun. And ang best feeling po doon is parang tinuring nila akong bilang isang pamilya kahit baguhan pa lang po ako. Okay, so yun na ito so kumaga nag-udyok sa imo para mag-continue, parang na-feel mo yung family, yung feeling na belong ka, tama ba? Yes po, the way they communicate po sa akin. Okay, so pigasabi mo ba, Grace, na kapag nag-join ka sa ministry, magkakaigwa ka ning sa upang pamilya na tunay na magmamakulog sa imo? Yes po. Wow, okay. Kasi usually, baga, ang iba, no, pag sinabi ngayang organization ngaya ka mga youth, ang mga naglalaog tulos sa isip ninda, yung puro lang kaugmahan, puro lang suotong gala, di ba? Puro lang enjoyment. Yes. Pero ano kaya yung sa hiling mo na saro na reason kung dapat pag-isipon kang ibang tao ang araw kaya ito? Siguro po ninda ito po ninda to maiisip kung totoo yung paglilingkod nila kay God nila, sigad talaga yung nasa puso at isipan nila, hindi nila yun maiisip, hindi sila mag-iisip ng negative sa isip nila po.
Iyo man ang gidano kasi kumbaga parang depende sa interpretation kumbaga. Oh, okay. So thank you so much Yes Barkadang po. Grace. Balikan ko po. Nawara so kaibahan tang saro. Okay, nawara Barkadang Carmel Herrera. Okay, sige. So digdi na kita sa satuyang pigaapod na deepening question. So kung kasabaago medyo mababaw lang ang satuyang mga kahaputan, ngunyan medyo tatawan ta ki pagkakataon ng satuyang sa diri na mas mapararong pa ini. Modelo mo, modelo ko. Sa organisasyon da po mga tugang, bako sa naperming maugma ang pag-serve. So bilang mga youth ministers, ang mga pagkakataong nawaaran ka ning gana, napagal ka na, gusto mo nang magpundo sa ministry, ano po kaya nagiging dahilan kay ni? May pwede ba kita i-share na dahilan kung nata minsan na mamatean ta na napapagal kita, na mamatean ta na nadidisganar kita, namamatean ta na dahilan ta baka may iba na rason, naisip ta na mag-stop. Pero kung iisipon ta mismo, halis sa tuyang sa diri, sa eksperyensya, I know, igwa ning ibang dahilan kung nata minsan nangyayari ang mga araw kay ito. Okay? So balikan ko po si Barkadang Grace. Okay, Barkadang Grace, go ahead po. Tama po, hindi naman talaga laging masaya. Bilang youth minister po, syempre, tao lang din tayo, may mga pagkakataong nawalan talaga ako ng gana. Yung tipo, gusto ko na lang maglaylo, o yung parang ang bigit ng bawat responsibilidad. Kadalasan po, nangyayari yan kapag pakiramdam or hindi nakikipag-coordinate ng ibang kabataan. Minsan nakakapagod is mag-prepare ng talks. Tapos pagdating ng event or meeting, kunti lang ang dumadalo. Okay, yung feeling na kahit ang effort mo, parang walang nakaka-applicate. Meron din yung mga panahon na nauubusan na ng ideas. Pakiramdam mo, paulit-ulit na lang ang ginagawa. So kung minsan, ikaw lang yung kumikilos. Okay. So, Ganun lang po. Grace, na experience mo pala na pag may teripon, may meeting, minsan di nag-aarabot. So, minsan ito yung nagiging cause minsan kung nataka feeling mo napapagal, nadidisganar, pero nag-abot din ba sa pagkakataon na Yes po. Oo, nag-abot din ba Barkadang Grace sa chance na hinapot mo so iba, so ka-member mo kung wara sinda, di sinda nag-atindir, na encounter mo ba so simbag na wala lang? Okay. Opo. May pagkakataon din po na gano'n yung sobrang yung ako pa po pumausa yung missile. Okay. So, okay. Medyo nawawara lang ang signal ni Barkadang Grace. Putol-putol. Pwede ta siguro i-refresh, Grace, sa tuyang internet connection para diretso lang ang di ko masyado nakuha. Pero sabi po ni Grace, mga tugang, nag-abot po talaga sa point na hinapot niya din sa iyang mga kaibahan kung minsan di nag-isipot. It's because wala lang. Kang sinimbag kang wala lang, ano ang namatean mo? Okay. Sige. Okay. Yun, naghahang. Parang lang po yung yung pakiramdam ko kasi kami to.
Okay, sige. Sorry po, maluya ang signal. Oo, okay. Pwede tang, what if itry ta na mag-log out ka muna, Barkadang Grace, and then bumalik ka para maayos ang signal mo, okay? Sige, so babalikan ko po ika later. We have also... Sige po, sorry. Okay, thank you. We have Barkadang Antoinette. Okay, ika Antoinette, sa mga panahon na ini, ano ang pinakadakulang dahilan kang sa imong pagkapagal? Arog ba yan kang kuryente na minsan brownout na? Actually po, daiman po talaga ako totally napapagal. Ano po. Mhm. Kumbaga, siguro may times lang talaga po na nawawaaran akong gana. Pero dahil po ako, padagos man gararay po sa pag-survey po kay Lord. Mhm. Okay, ano ang reason kaya ito kung natamo ito na mamatean? Siguro po sa personal na ginigibo na lang po. Bako man po totally sa mga nangyayari sa simbahan or kung sa Okay, so kumbaga personal happiness na ito sa tuyang sa diri, minsan baga family, minsan sa schools, minsan nagko-cause sa tuya ning ano pa and iba pa. Pero paano mo siya nako-cope up na okay, hindi ako napapagal maski arog kayo ang nangyayari? So, pag ang namamatik ko po kaya pag nasa simbahan ako, pero nare-refresh po na as in siya talaga po ang pahingalo, kumbaga. Instead na mamati ko po si Pagal, dahil po, siguro namamati ko na lang po siya pag nasa harong niya. Mhm. Talaga. Okay, ano ang bulong duman sa pagal? Hilot? Turong Turog? Ay sa satoy sa mga young generation, pagpagal kita gusto talaga magkaturog, and after that pag nakakaturog ka, recharge ka na naman. yes po. Mhm. Recharge po. Opo, pag Pagkasot na din po si Soul. wow, pag pagal ka pero dai ka nang iturog, anong nangyayari sa imo? Nadadagit ka, nagop na papastidyo ka ba? Come again pa. Kapag pagal ka and daing chance para magkaturog, ano mo, nadadagit ka ba or napapastidyo ka? Si Wolf po, yan po ang tambayan po namin. Nag-worship song po. Worship, wow, yes. So, Yan po ang medyo kakaiba to kasi pag warang time to sleep, worshiping, through music, wow, magayon man ha, kasi parang stress reliever din ba yan? yes po. Opo. So, sa mga tawong gusto ki music, love nila ang pagkanta, parang pag medyo ako nga ni maski bako man maray ang boses ko, maski sige ko lang kikanta. Maski solo lang ako, stress reliever talaga siya mga tugang, 'di ba? So, magayunan pala kasi itong tig-joinan mong worshiping, may another group ka ba, organization for that? Kasi igwa pa baga kita ning pigaapod na mga Singles for Christ and iba pa na Youth for Christ, tama ba? Opo, wala po. Kami lang pong dalawa. Kamu lang. Nagsisiwo lang po, tapos kanta. Okay, sige. Sabi kang reaction sabi ni Juno Barameda Raposa, sa ministry di maiwasan ang negative comments kaysa positive. Pero doon ka pa pala hinuhugot ng Diyos kung guraano ang pagpasensya and self-control natin sa sadiri para mabago asin ma-improve pa ang satuyang sadiri. Yes, minsan bagaano kapag dakol ning negative kitang nare-receive para di na kita ma-stress, latas kita sa positive na lang kung paano may improve ang satuyang sadiri, diba? Tama ba? Agree? Thank you so much, Juno Barameda Raposa. Okay, thank you thank you. Babalikan ko si si Antoinette. Okay, so we have si Riemel, wala pa Riemel. Okay, sige, si Rian. Okay, Rian, go ahead po. Sorry, I don't understand. May nagsimbag sa kuya. Sorry, I don't understand. Sorry, Siri. Si Siri po ito. Okay, go ahead, Rian. Ang dahilan po minsan nang nakakapagod kasi po dati nung nagsa-school pa po ako,
pag nagkakasabayan po yung mga deadlines, tapos working student din po ako noon. Nag-work po ako sa isang resort po. Pang gabi minsan pang umaga. Tapos po, nahihirapan lang po ako kasi pag nagsiserve, minsan po, hindi na-align sa schedule po namin yung pag-serve. Kaya po, sa ibang ministry na po ako nakaka-join ng pag-serve, hindi na po sa youth choir. Yun po yung nakakapagod lang po. Okay. Sa pagmati mo na napapagal ka, dahil man nag-abot sa punto na okay, i-give up ko ining sarong organisasyon. Nag-abot po, ito yung pag-work ko po, give up ko po siya. Kasi Okay. gano'n na-apekta na po ang pag-serve ko. Then din na po ako nakaka-attend kahit anong practice. Tapos mga excuse ko po puro lang sa work. Then ang mga deadline din po kato, di ko na siya naasikasong maray. Kaya inaabot na po ako ng mga deadline. Okay. So, mas pinili mo yung ministry kaysa sa trabaho. Tama Yes ba? Okay. So, kung pinili mo sa Yes po. ministry kaysa sa trabaho, da iba na anong naging resulta? Naging maugma ka ba or nagkaigwaning kulang? Naging tama po ang desisyon ko. Kasi iyo po pala to ang makakapawala ang kapagalan ko po sa isip, emotionally and sa physically po. Ayun, okay. So, si Lord lang pala. Si Lord ang nagtaon ng strength sa imo. Wow. So, paano naka-apekto ang mga ito, yung mga pinag-agihan mo na yung kadipisilan, yung struggles sa relasyon mo kay Lord, as in pagserbi, naarog ka ito, may point, umabot sa point na napagal ka? Nadawa po pala nakakapagal na, mas duman katig papapusog ni Lord para magrani sa iya. Para mas magraron po ang relasyon mo sa iya. Ayun. Duman ko po napatunayan. Okay. So, magayon nun mga tugang kasi para very honest yung mga sinasabi, dakol na pag-iisip, nagiserbi ka sa simbahan. Pag nag-serve kita sa simbahan, sabi kang iba, wala na ngayang problema. Tama ba? Pag nag-serve kita, nawawara ba talaga ang problema or lang, ephemeral lang, temporary lang? May sinasandalan ka lang pong Diyos Ayun. na di ka papabayaan. Ayun, okay. So, sa mga panahon na gusto nindong sumuko, paano nindo na experience si Jesus bilang sa indong kusog, okay? So, balikan ko si Antoinette. Antoinette, kung naka-experience ka ng, problema, kadipisilan, and you have to choose between kung ano pa man na dapat magdesisyon ka, paano duman naglaog si Lord na sa hiling mo siya ang nagtaoning kusog para sa imo? Siguro po sa problema, siguro about love po. About love? Okay, sige. Pero Okay. Parang interested ako dun sa love. Anong klaseng love? Sige. hindi po. Dati po kaya naging inactive po ako sa Okay. youth ministry po. So siguro naisip ko po na daiman dapat po i-give up ang pag-serve po kay Lord dahil lang po sa sarong tao or bagay po. Kaya yun po, Okay. mas pinili po, mas kinaray si Lord. Okay. So give up mo yung love dahil kay Lord? Actually, di man po siya totally give up. Pares man po kami nag-serve, po. Pero siguro, may times lang na garo nawaran pong gana mag-serve po. Nawaran pong time sa pag-serve. Duman ko po na-realize na po dapat po balance lang. Balance lang, okay. Aputong ko daw si Ate Chris, kung Ate Chris, valid ba yung namamatayan ta na emosyon minsan na lalo na kapag nag-abot sa point na we have to choose between love and being active sa sarong organization sa simbahan, valid ba ang reason arog ka ito na dapat kitang magpadagos manggiraray sa ibong kang na-experience ta na arog ka ito kamunduan?
Ayan, hello. Ayan, para po sa kuya, kay puwanta talagang magpadagos. In the first place, kung yata kita niya ang duman sa ministries because we want to serve. Ito sa mga primero tang obheto. So, mabalik lang kita duman sa pinaka, kung yata ako niya ang digdig. So, kasi pagka along the way na nagsiserve tayo, syempre minsan talagang magkakaigwa kang love, interest, yung love, yung parang nagkaanuhan ka mo ng kapanatagan ng loob. Tama ba yun? Oo, Nagkapanatagan yes. kayo ng loob. Mm. So, kung yung relasyon nyo ay mas lalo kayong lumalapit kay Lord, di mas okay, Mas magayon ito. mas inspired mag-serve. Pero kung relasyon, mas napaparayo ka sa ministry, kung baga naging exclusive na kayo. So, doon man minsan nagkakaigwa ni problema sa pagsaserve. So, I believe na kailangan lagi kang bumalik doon sa why you join the ministry. Ayun, Yun, okay. parate. So, babalik ka talaga sa dahilan kung nataiyaong ka. Okay. So, pero ngunyan, Antoinette, kamusta na ang sa imong puso? Okay lang po. Okay lang. Maugma. Okay, yes po. Maugma ka dahil sa love or dahil kay Lord? Kay Lord na Kay po. Lord, yeah. Yun talaga ang the best. Kasi sabi nga kanina ni Rayan, nakuha niya din so tunay na kaugmahan kay Lord kang pinili niya yung ministry kaysa sa trabaho. Okay, Barkadang Grace. Ako yun siguro ang signal ni Barkadang Grace. Yes po. Barkadang Grace, ano ang nagtabang sa imo para kumbaga bumangon, magpatuloy sa pag-serve sa ibong kang mga problema na sa imong hinampang or na eksperyensya? Doon ko talaga po na-realize na si Lord ang totoo kong lakas. Sa gitna ng pagkapagod at pagkadismaya, may mga moments na nararamdaman ko siyang bumubulong sa puso ko na sabi niya, anak, lapit ka lang sa akin. Natatandaan ko yung verse sa Matthew 11:28. Na come to me, all you will labor and are burdened, and I will give you rest. Yun ay naging mantra ko. Yun ang tumulong sa akin, yung paghinto muna sa lahat ng ginagawa at yung paglalaan talaga ng oras para mag-isa kay Lord. Hindi naman agad-agad nawala yung pagod, pero nagbigay siya ng kapayapaan sa puso ko. Naramdaman ko yung assurance niya na hindi ako nag-iisa. Nakasama ko siya sa bawat pagsubok. Siya ang nagbigay sa akin ng bagong perspective ng paglilingkod ay hindi para sa papuri ng tao, kundi para sa Kanya. Dahil doon, unti-unti kong naibalik ang sigla at pagmamahal ko sa ministry. Okay, Barkadang Grace, ano sa hiling mo yung pwede mong i-share na or kung igwa man na pinakamamundong part kang sa imong buhay na namatayan mo na yaon si Lord? Same din po kay Antoinette. Ay, love din? Yes po. Okay. Abo ko na i-elaborate kasi baka masaktan din ako. May maalala ako. Diba? Nakalimutan ko na kasi. Baka ma-recall pa. So anyway, nagpili ka man between love and pag-serve kay Lord, Barkadang Grace? Feeling ko, ilan talaga? Siguro na lang po yung sa school, ganyan po. Okay, sa school. Siguro yung dumating yung isang semester na hindi ako nakasali sa Dinlister, but dahil kay God, nakafocus ulit ako sa pag-aral and nabawi ko yun and nag-graduate ako na yun, may kabali ako sa Latin Honor, ganyan po. Ayun, okay. So,
yun ang parang nabawi mo, 'di ba? Yes Okay. po. Sige. Hello muna kay Carvel Narvasan. Tama, Narvacan Hervera. Ayun. Good afternoon po, Carmel Narvacan Hervera. Kamusta ka po? And tagasain ka po, and ano man po ang sa imong may i-share ngunyan na pagkahapon sa tuyong program. So, anyway, mahanap buhay mo na kita, ma-commercial mo na kita, babalikan ta sa tuyang iba pa na pwedeng pag-urulayan ngunyan na pagkahapon, may kinaaraman digdi sa tuyang hugot, ngunyan na pagkahapon mga tugang na iyo nga ni po ito na kung nawawaran ka na ng energy sa paglilingkod, ang sagot ni Jesus, I am your strength. Oras, 13 minutos sa bago mag alas 2. Tug sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Jenny Bayaran on air at online. Sa bawat balita, Laging maasahan. kabarkada ng lahat, hatid ang tamang impormasyon. Alright, balik na po kita sa tuyang programang Barkada ni Jesus. At nasa ultimong kabdang na po kita kaining programa. Bawat kwento Hello muna kay Angelica Bonaobra. May puso. Jenny Bayaran on air at online. Asin balikan ta na po ang sa tuyang mga pag-iribang unya na pagkahapon. Sa girari ang sa tuyang bisita, iyo po ang mga hobenes. Hali po sa St. Rose of Lima, dyan po sa Camarinesor, Pasakaw po. Okay, Barkadang Rian. Baka may gusto ka mong i-greet mo yan na pagkahapon. Sige, greet mo na. Greetings mo na kita. Okay, go ahead, Barkadang Rian. Greetings. Hello po sa mga youth dyan sa simbahan namin St. Rose. Naglalag po sindaning mga banderitas po. Okay, ma-fiesta na? Dahil po, pastoral po sa simbahan namin. Pastoral visit.
Yes Okay. po. Noorin ang pastoral visit? Sa Obispo. 19 po. 19. Okay. Ano ang kumbaga, go ahead, pwede nyo i-elaborate, pwede nyo siya i-promote. Sige, go ahead. Sino ba pwede? Grace? Kailan ang Yes po. pastoral visit? Para po sa sa mga youth and others, kung gusto niyo pong umatad ng pastoral tomorrow po at exactly 8 a.m. in the morning, punta na lang po kayo sa simbahan St. Joseph Lima Parish, Pasakaw po. Okay, sige. Antoinette, ano ang piglalauman na aktibidad sa pastoral visit? And sisay ang satuyang bisita for that activity? So, ang visitor po, si Bishop Rojas po. Okay, Bishop Rojas, okay. And para iyan sa Gabos na Camarines Sur or dyan lang sa Saindong Parokya? Sa parokya lang po. Okay, so sa mga nagdadangog po, mga rayaon dyan sa Pasakaw Camarines Sur, si Bishop Rojas, tama, maabot po dyan sa Saindong Parokya, sa St. Rose of Lima, and sa Batunta po, sa tuyang namumutan na obispo, and magpartisipara po kita sa mga aktibidad. And sabi baga synodality, working together, listening, and iba pa. Siguro, dakulaon ang kumbaga ang pwedeng maitabang kang mga hobbiness pag abot dyan, especially kang youth ministry. Tama ba, Antoinette? Yes po. Okay, sige. So, digdi na kita sa tuyang urulayan nyo na pagkahapon. May sisay kaya ang naging instrumento kang Diyos sa indong buhay? May iba ba ka mo na tao or baka family na naging reason behind, nag-inspire sa indo para magpadagos lang sa pag-serve? Okay, we have Antoinette. So, igwa po. Okay. Talagang, igwa talaga pong gagamitin na instrumento si Lord para po padagos na mag-serve po sa iyan. So, Okay. minsan po, nagiging, sige po, Sige, go ahead, Antoinette. Go ahead po. minsan po, as youth, nagiging instrumento na din po ako sa ibang tao para po hikayaton ang ibang tao or ang jóvenes po na mag-serve po, magsimba lang po baga sa simbahan. Okay. So, dakulaon bang tabang na igwa kita talaga ng someone na iyo ang sa tuyang inspirasyon para magpatuloy? Yes po, nakulang tabang po talaga sinda. Lalo na po mga oras na talagang madiklong, makang nahihiling, sinda po ang nagiging liwanag talaga po para mag-rani ka kay Lord. Okay. How about si barkadang Rayan? Igwa ka ba ni someone din na naging inspirasyon mo, naging modelo mo para okay, maski nafe-feel kong arog kay ni mapadagos pa ako? Actually po, si lola ko po, gada na po Lola. siya ngunyan. Okay. Aki pa lang po ako ito, tigpaparaiba niya ako sa simbahan. Magsimba every Sunday, or pag may birthday, every Friday, araw po kay First Friday po. Tigpaparaiba niya po ako magsimba. Kung sa insain pong simbahan, kami nakakaduman ng lola ko. Wow, okay. Pero po yun at ang panata niya sa buhay niya po. Tapos, duman po, hanggang ngunyan pagurang ko po, na siya, nadara ko po siya. So parang na-excite pa ako kung sa side. Na-excite ka saan? Sa mga nadudumanan ko pong simbahan. Ayun, okay. So, kasabay kang pagpanata ni Lola, nasabayan mo na siya, di ba? Di nakulaan mo na din yun, Ray. Opo. Okay. So, usually, kasi baga, pigasabi kang iba na madalas na nahiling ta sa mga simbahan and nagpapanata talaga ayo ang satuyang mga lola and lolo. Si Lola ba sa hiling mo, dakula ang sa iyang naging impluwensya sa imo kung nata yaong kangunyan sa ministry? Yes po.
Kita daw po, ugod-ugod na kasi maluya na ang tuhod ni Lola. Nagsisimba po talaga siya. Iniibahan ko po talaga siya. Ayun, okay. Sige, thank you so much, Barkadang Rayan. How about si Barkadang Grace? Ang ginamit po ni Lord ni instrument para mapalapit ako sa iya, yun ay si mama po. Si mother. Okay, Siya po yung kami po, lagi niya pong pinapaalala sa amin na kada linggo magsisimba, tapos day may daa po lingawan si Lord. And sabi niya, kahit ano daw ang mangyari, always kami mag-pray, mapa-blessing man, or mapa-problema man, pray lang ni pray kay God. Kasi si God lang makakatapang sa kuya. Okay, shout out kay mama mo. Shout out sa inyo na baka nagdadawog or naghihiling ba sinda? So, shout out, ma! And sa mga kapatid ko, kung nanonood man kayo dyan, ingat kayo palagi. Wow, okay. Sige. Anong pangalan ni Mami? Ching Repia po. Ching Repia, okay. How about si Father? Charles Repia po. Okay. So, maswertehon sinda ha, kasi igo sindang aki na arog mo po. Bako sa na magayon and talagang very active po. Perming nakasmile. So, magayon ka mo pag para hirilingon talagang pigasabi nga ni talaga na parang kahit na-share nyo na igo talaga ka mo din na pinag-agihan pero parang hindi halata. Parang di mo na-stress. Okay. Sige, hello mo. Pag-greet po sa Catechetical Ministry Camp Parish of Santo Domingo Albay para sa pagpuon kang catechism sa mga public schools kang Santo Domingo Albay. Okay, so hello po sa mga members kang Catechetical Ministry kang parish po dyan na St. Dominic de Guzman Parish, Santo Domingo Albay, and good luck po sa indong catechism sa mga public schools po dyan sa Santo Domingo. Okay, at this point bangugunta mo na ang scripture reading and reflection kay Ate Chris Diaz, and after that may kuha kita duman sa hiling nindo na-i-relate nyo sa indong eksperyensya or sa hiling nindo magayon na word na kumbaga pwede nindo ma-adaptar for these coming days or iba pa. Okay? So we have mga tugang Ate Christian Diaz. Yan. Hello sa muli. So, magayon ang pinag-uurala yung tanong niya na hapon, as in, gusto kong balikan ang mga kataramon ni Lord sa banal na kasuratan. So, una sa lahat, galing sa Lumang Tipan or in the Old Testament, napakaganda ng mensahe ni Prophet Isaiah chapter 40 verses 29-31. Sabi niya, He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles, and they will run and not grow weary. They will walk and not faint. So very nourishing yung words dito. So hindi sinasabi ng Diyos na ang kanyang mga lingkod o tayo na mga naglilingkod ay hindi mapapagod. Naturally, mapapagod tayo. Pero ang pinangako ni Lord ay bibigyan niya ng bagong lakas tayong mga naglilingkod na napapagod. So napagandang paalala ito, lalo na sa ating mga kabataan. No, natural lang mapagod paminsan-minsan, natural lang na mawala ng gana, natural lang na magkaroon ng discouragement. Pero hindi natural na yung mga negative feelings natin ay yun yung cause na lumayo tayo kay Lord. Kaya pinapaalala din sa atin sa Ebanghelyo ngayon na galing kay St. Matthew chapter 11 verses 28 to 30. Sabi ni Jesus, "Come to me all who labor and are burdened, and I will give you rest." So di ba napaka magayon na assurance ini. So hindi sinabi ni Jesus na magpakatagtag ka ng solo o ng mag-isa. Ang sabi niya, "Come to me," lumapit ka sa akin. So you're always free to come to Jesus.
At meron pang pasigunda dyan si San Pablo, no, sa kanyang mga letter to the Galatians, chapter 6, verse 9. Sabi dito, let us not grow weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. So, di ba napakagandang assurance? So, hindi dahil madali ang paggawa ng mabuti. Alam kong challenging talagang maging mabuti, no? Kundi dahil may Diyos tayong nagbibigay ng lakas. So, mga kabarkada, kapag ang cellphone ay nalalobat, di ba hindi naman natin ito agad tinatapon? Ikinakabit natin ito sa charger. So, ganito rin ang ating mga buhay espiritual. Kapag lobat na tayo sa ating ministry, hindi tayo lalayo kay Jesus, bagkos lalo tayong lalapit sa Kanya, sapagkat Siya ang ating tunay na source of strength. So ang paglilingkod ay hindi tungkol sa kung gaano tayo kalakas. Ang paglilingkod ay tungkol sa kung gaano tayo nagtitiwala sa lakas ng Diyos. So trust in the Lord's strength. So kapag si Jesus ang ating lakas, hindi tayo madali mawala ng pag-asa. Ayan. Okay, thank you so much Ate Chris Diaz sa imong magayonon na scripture, and talagang saro ini sa kumbaga magayon na inspirasyon na sa tuyo na pwede ta adaptaron. May reaction ba ang sa tuyong mga participants this afternoon? Sige, balikan ko nga si Barkadang Grace. Go ahead po. Yes po. May reaction ka ba duman sa nadangugtang scripture or reflection sa tuyang mo niya na hapon ni Ate Chris? Para po sa akin, siguro yung kahit dumaan man tayo sa kahinaan, dumaan tayo sa maraming pagsubok, huwag natin kakalimutan na lumapit kay Lord. Kasi hindi naman natin siya nakakasama, hindi natin siya nakikita. Pero yung presence niya, andun po. Lalo na kapag nagpe-pray tayo, the way we pray, the way na sinasabi natin lahat na nararamdaman natin kay God, doon na tayo papalakasin palalo. Ayun, okay. Sige, how about si Barkadang Grace? Si Rayan? Ito pong seek first the kingdom of God. Ahambing ko po siya duman kasi God first and mag-trust ka lang kay Lord. Ang worries mo, maliles, mahali din. Yun, okay. Pag nagtiwala kita, mababawasan din kaluyahan na sa tuyang mamamataan. Okay, thank you so much, Rian. We have Antoinette. Same po, duman sa God. Okay. Kingdom of God. Kingdom of God. So, duman po, siguro, maano ko man po ito. May mga tao po, baga na, may mga problema po sila. Pero duman po nila lalong nalilingawan si Lord. Kasi iba po ang namamati nila. Pero kung iisipon po nila na si Lord yaon lang, mawawara po ang kaindang kinakatakutan. Ayun, okay. Sige, thank you so much po. So at this point, dangugon ka man nungon niya na pagkahapon, ang tugon. Okay na ba, Carmel, yung tugon? So, ang sa tuyang tugon ngunyan na pagkahapon, iyo po ang hali sa Mater Salutis College Seminarian Luke Franz D. Patanaw. May kinaraman sa iyang tugon. Tugon sa holiness. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Diyos maray na hapon sa Indo Gabos, mga tugang, mga kahobenesan, kan Diyos Jesus ng Legazpi. Ako po si Seminarian Luke Franz B. Patanaw. Gikan pa ako sa parokya ni San Esteban, Puerto Martir, Ligaw City. Asin ngunyan, ako sa Indo, hiras sa Indo. Ang sa kuyang eksperyensya, manungod sa kakulangan o pagka-disganar sa paglingkod sa ministeryo, asin sa simbahan. Kanago po, aki pa, naglingkod man po ako sa simbahan sa parokya ni Saligaw bilang sarong sakristan, 10 taon. Asin,
kada Sabado as in Domingo, walang ibang padumanan ako kundi ang simbahan. As in sa pagdakula ko sa simbahan, may mga panahon talagang nadidisganar ako sa mga sitwasyon, mga tao na as in minsan nga ni ang sa kuyang makamundo man minsan pag-isipon pati ang sa kuyang pamilya nagdidisganar sa kuyang pagsirbe sa simbahan. Alagad day ko inipig hiling na sarong maraot na paagi. Ang pagsirbi sa mahal na Diyos, dakulaon ang kaugmahan, asin nakakapataba nin puso. Ang grasya minasukpay kapag padagos sa imong misyon, sa imong pagsirbi, nawa minsan gari mapagalon, kaya nahuwa ra ni kanin inspirasyon dahil sa mga sirkumstansya na araw kayan. Kung daiman, siguro kung ako nagpadara sa mga sabi ng ibang tao, siguro haloy na akong nagpugol sa pagsirbi. Kasi na ako ngunya seminarista. Sa kuyang advice o mensahe sa Saint Dogabos, mga tugang, mga kahubinesan na nang luluya kibuot o pinangluluyan kibuot o may mga taong nagpapadisganar sa sindong pagsirbi. Di po ko mumadara sa sindang pigsasabi. Narumduman ko sa pigsasabi sarong padi sa kuya. Dahil mo na pag-isipon ang pinagsasabi ng iba. Ang importante, nagsisirbi ka. Asin padagos ka, nagsisirbi sa iya. Taan balos niya, yaon sa imo. Kapag namuot kita sa Diyos, wala na kita dapat ibang alalahanan pa. Wala na kitang ibang isipon pa. Tagabos yaon sa iya. Yaon sa iyan kusog. Ang tataramon ng buhay, asin yung tinapay, na nagtatao sa tuya ng kusog, na padagos sa tuyang pagmisyon. Lugod, pag nahanap ta ang pagkamot ni mahal na Diyos, magdanay ika sa iyang pagkamuot, asin manatili. When you find God's love, don't just stay, but remain in His love. Iyo iyan ang kahagadan sa tuya, gabos na nagsisirbi sa simbahan. Dawa may mga taong nagpapakaraot o naghusga, day ka pangloyan kibuon. Yaon sa imo ang mahal na Diyos. Namumutan ka niya, asin tinapadaba ka niya. Asin mayong ibang gusto ang mahal na Diyos, kundi magpadagos ka. Asin lugod, magtulugoy ka sa imong pagtubod, sa imong pagpamibi, asin sa imong pagiging Kristiyano. Lugod, mga tugang, mga kaubinesan, magdanay kita sa iyong pagkamot. Magdanay kita sa pagkamot ni Kristo sa tuwing kagurangnan. Asin sa tabang ni Ina, ni Nuestra Señora de Salvacion, danay kitang papatalubuon sa tuyang misyon. Asin padagosan na ang sa tuyang pagtalubo, asin edukasyon. Anuman iyan, mapa seminarista man, lay, madre, o pagpadi, gabos iyan, malaog ni mahal na Diyos. Asin iyan, gabos para sa kaumawan kan sa iyang ngalan. Diyos maray na hapon po sa Diyos. So yan mga tugang, si Seminarian Luke Patanao, St. Mother Salutis College po, digdi po sa Legazpi Diocese. Ano po ang nagtatak sa Indo sa naging mensahe ni Seminarian Patanao? May nakuha ba kitang something na nagtatak sa tuyang isip? Balikan ko naman si Barkadang Rian. Po, naka-experience din po ako nung ganun kay Brother Luke. Ano yung na-experience mo? Yung ibang mga tao may sinasabi sa iyo pag nagsiserve ka sa simbahan. Pero napatunayan ko na wala man sa kanila, hindi man sila ang nakakakita ng mga ginagawa ko, kundi si Lord. At hindi yun para sa kanila. Para yun kay Lord. Yes. Kaya kung anong sabihin nila, di na ako naapektuhan sa ngayon. Okay. Ano usually yung nai-encounter mo na way kang pagsabi kang ibang tao, and paano mo ito naaraman na igwang mga sinasabi ang tao sa sarong tao na nag-reserve?
ano po, porkit nagsiserve sa kay Lord, pero ina-expect na nindang day na magkakasala. Ayun. O kaya pag may ginibo kang sala, ano na yan, nagsiserve ka kay Lord, tapos arog kayo ng ginigibo mo. Pero pagkakamali, kadit lang na pagkakamali, bakulao na para sa inyo. Yun, parang may mga tao na nagiging judgmental na dahilan nag-deserve ka araw ka ito. Ayun, so paano mo ito paano mo na-realisar na dahil ko iniisipon bahala sinda kasi ako nag-deserve ako kay Lord and dahil ako mapundo. Ano po, naawa po ako sa kanila at pinagpipray ko na lang po sila. Yes, dahil ka man nagbabalos. Dahil po, Yeah. never ko po hindi po. Opo. Okay. Thank you, Rihanna. Kapag una ko, iga po mo kitchenelas, daiman. Okay. So, pag arog kayo ito, Rihanna, may mga na-encounter ka na arog kayo itong mga pangyayari, nagiging way din ba ito para mas kumusugpaan sa imong buot? Yung foundation mo, yung faith mo kay Lord, mas nagiging makusog ba siya? Yes po. Mas pinapahiling ko po sa inda na dahil lang, bako lang akong arog kaini sa harong, kundi sa simbahan, kundi sa luwas pa sa ibang tao. Kaya ko lang pinapahiling na arog ako kani, kundi pinapamati ko din sa inda po. Yes. Pero tutubod ka din ba sa mga sa tigasabi na dapat kung ano ang kung ano yung pigaano ta kay Lord na maray kitang tao, dapat ba talaga na mag-reflect din sa ibang tao na okay, maray akong tao? Yes po, para sa ko po. Kung ano, sabi nga ni po kaya kung anong ginigibo mo sa ibang tao, ginigibo mo din sa Diyos. Yes, okay. So, paano mo siya? May iba ka bang pigigibo na anong tigaano mo na para di mo na ito mapansin kasi usually parang nakaka-bother din baga minsan pag may mga na-encounter kitang arog ka ito na reaction, ano na lang tigigibo mo aside dumaan sa di mo na tigdatawan ng atensyon, ano yung nagiging way mo na so focus mo yaon lang kay Lord? Through what? Kasi sabi mo kanina Devotion singing, devotion, okay? May ano ka ba? May favorite devotion ka ba na or saint na tiga-idolo or iyo talaga ano mo na devoted ka talaga sa iya? Sa mga santo po, na nagniniwala pa ako sa inda pero direct pa ako kay Lord. Ayun. Nagda-direct pa ako kay Lord. Okay, so thank you so much, Rayan. Very inspiring kasi kumbaga nangyayari kasi talaga yan. And dakol din na mga hobbiness, usually may mga nakakaiwal, nakaka-encounter ni negative, and yun na yung nagiging reason ninda kung nag-stop na. And sabi mo, dako laon na adal makukuate di mga tugang kay barkadang Rian kasi siya mas nagkusog ba so pagtubod niya kasi yung focus niya yaon lang palan kay Lord. Ayun. So thank you for that. We have also barkadang Grace. Okay? Okay, barkadang Grace, go ahead po. Ano po yung question? Ano yung nako among so nagtatak sa imo sa mensahe ni Seminarian Patanaw para sa iyang tugon ngonya na pagkahapon? So, po kasi ako, nag-log out kanina kasi wala po talaga yung signal mahina. Yes, pero ngunyan, so, yung, here, okay? Ang nag-ano po talaga sa akin, kasi marami din po, based on may experience din po, yun din pong sinabi niya na, dahil na pag-isipo na ng iba. So, para sa kuya, di ko man po talagang pwedeng para isipon, para dangugod ng mga sinasabi nila. So, matangog ako. Pero di ko po tuyaan sa diri ko. Malipas din iyan kasi kung negative man po yung sinasabi nila sa kuya. So, ito yung sabi ko sa diri ko, dai ko sinda kaipuhan para magpadagos, magserbi kay Lord. So, nagsiserve ako para kay God, bako man pong para sa inda.
So, dahil duman, nagkaigo ako ning kusog, nagkaigo ako ning dakulang pagtubod sa kagurangnan. Na day sa gabos na oras, day sa gabos na panahon, na may nasasabi sinda. So, kaipuan kong magpundo, magserve kay God. So, no. Kasi mali yun. Kasi, inot na inot, inot pa lang na pinangaki ako ni Mama sa mundo. So, iyon na to yung ano ko na ibabalik ko to kay God. And tinaon niya sa kuyang talent, ibabalik ko gabos kay God. Sa paagi kang pag-serve. Yan po. Okay. Sa ka nagkukuaning kusog barkadang Grace para gibuhon ang arog kayan na pagtubod? So, nagkukuha po ako ng kusog buot. Kay God din po. Sa paagi kang prayer. So, sa paagi kang prayer, dawa pinangluluyahan ako, dawa may minamati ako. Ang pagdagos lang po, kasi gawin na nagpipray ako, duman ko na mamati, mas nafe-feel ang presence ni God, na sa oras na pangluluyahan ako, yaon siya, handa niya akong pakusot. Okay. Barkadang Grace, para sa sarong hoben, kasi dakulong baganing mga nangyayari sa palibot ngunyan na involve ang mga young people, 'di ba, sa mga schools. And iba pa na siguro updated man kita sa mga news na nadadangog ta, nahihiling ta, gurano ka importante ang prayers na arog ka ini na minsan pigluluyahan kita, may problema kitang pigahampang, and may mga nadadangog na sinasabi, pero sabi mo, dai dapat tawanan ning atensyon, and usually, yan din ang pigpupuunan kang mga, sa bullying, di ba? Lalo na sa mga, sa organization, sa school, paano mo nagiging namamantinir yung arog ka ito na pagtubod na stick ako, si Lord lang, kay Lord lang dapat ako nakafocus, and di ako maafektaran. So yun po, kadakol man po nangyayari sa palibot di man sinda makapag-pray kay God, pero sa paagi ni lay kami na mga nagaano po kay Lord. So sa paagi ni, garo kami man po ang ginibong instrument ni God. Para kahit di man sinda makapag-pray kay God, personally, kami man po matabang kami sa paagi kang pangadji. So kami matatabangan ni sindang ipangadji sinda na sana di nanindagid po ko ng mga salang ginigipo ninda na nahihiling pa kang ibang tao. O yun. So, importantihon talaga ang pagpangadji. Sa laog ba kang family, igwa ka mo ning oras para magteripon ka mo to pray the rosary, or may iba ka mong pasistema? Yes po. Actually po, si Mama po kasi, saro din po siyang nagsiserve kay God. So every naglilibot po kami ng si Mama Mary, nililibot mi sa kada harong-harong. And duman po kami nagro-rosary, nagpapangadji. And permi po akong kaiba ni Mama po, kang aki pa po ako. And kami din po digdi sa harong, always man po kaming nagpe-pray, and yung mga tugang po po, dawa mayo po sinda sa harong, sinasabayan po ninda kami mag-pray ni Ma'am. Ayun, okay. Ano itong piglilibot nindong Santa? Si Our Lady of Fatima or igwa pa bang iba? Sa Our Lady of Fatima. Ayun, oo. Na ano pang yung parang tradisyon pa yan, digdi sa Legazpi Diocese, buhay na buhay pa ang arog ka na tradisyon na naglilibot kada harong imahe ni Our Lady of Fatima, and after 2 days, 3 days, nagkakaigoning prayer sa harong, di ba? Kung sa Indo man nag-star ang imahe ning nagkapirang aldaw. Okay, thank you so much, Barkadang Grace. Malamanan, dakulunon kaming kumbaga, mas na-inspirar pa for sure ang mga hobenes na nagdadangog, naghihilingon nyo na hapon. Balikan ko naman si Barkadang Antoinette. Barkadang Antoinette, ano ang nagtataksa sa imo sa naging tugon ni Seminarian Patanaw? Go ahead po. Yun po. May dai po mawaran dai po magdepende sa ibang tao or kung ano man po ang sinasabi kang ibang tao para dai ka po mag-serve kay Lord. Ano po? Same lang din po sa Inda na nakaka-experience din po ako sabihan kang ibang tao na banal yan, taga-simbahan yan. Pag talaga po nakakagibo ka ng dawa sa bitlang, okay, big deal po talaga yan sa Inda.
So, dai po ito naging rason para magpundo po ako sa pag-serve. Yes. Bako man po talaga sinda ang tigsiservihan ko, si Lord man po. Mhm. And bako man po sinda ang tigdudumanan ko sa simbahan, kundi si Lord. Mhm. Yes. Pero as server, paano mo gigibuhan ki paagi barkadang Antoinette para na-experience mong araw kayo today na maotro na may nasabi pa sa iba? Anong ginigibo mo? Nag-iiwas ka na lang or mas nag-focus ka duman sa goal mo? Day talaga po siya makokontrol or may iwasan na sabihan ka ano po. Dawa isay man po. Siguro tig-educate na lang po sinda kung ano man po talaga ang tunay na ginigibo sa simbahan. Yes, okay. Gurano ka importante yung activity mo sa simbahan and yung family relationship mo, mas na-adapt mo siya sa sadiri mo and sa ibang tao. Gurano ka importante na kung ano yung gawi mo sa simbahan, sa family, ganun din sa community. Yes po. Nakakatabang na din po ako sa ibang tao, lalo na po naman sa mga pinanluluyaning buot. Nawawaran po ng faith po kay Lord. Talagang ginigibuan ko din kung paagi para maibalik po sinda. Mhm. Si Barkadang Grace kanina, sabi niya prayer ang sa iyang nagiging sandalan, 'di ba? Pag nakaka-encounter ki mga araw kay ito. How about you? Ano ang sa imong nagiging sandalan man? Prayer din po. Ayun, yun talaga ang pinaka-importante ba sa gabos na wita para makipag-communicate kita kay Lord? Yes po. Ayun, through prayers. Ano ang mas pinaka best choice mo? Kasi igwabaga na parang mga out of nowhere kakaoronon ta si Lord or nagtatao ka ba ning time na arog kay ni ma-pray ako ning rosary, arog kay ni maduman ako sa sarong lugar to pray? During my OGT po, nagmumotor lang po kaya kami kantugang ko. So duman ko po tigaan mag-grocery po para may guidance din po kami kantugang ko pag nagbiyahe po. Yeah. Yes, okay. So at least nag-agad ka ng guidance through prayer, through rosary, and na-encourage mo din sa imong tugang, parang doble, di ba? Yes. Yes, okay. May idadagdag ka, Barkadang si Barkadang Rian, parang may gusto siyang sabihin. Pero hindi niya masabi kasi wala pa yung microphone sa kanya. Sige, go ahead po. Through worship po kami. Mapunta talaga kami sa seawall malapit sa dagat. Okay. Minsan nagmumotor po. Yun po, nagkakanta po kami, may dala lang ng gitara. Minsan po, -1 lang. Okay. Worshipping talaga. Pero sa hiling nindo, through worshipping sa ibang place, daiman ba siya nararayo duman sa yaong kita mismo sa simbahan? Daiman ba dapat maafektara na ma-attender kita kang banal na misa, ma-serve kita ngunyan, compare duman na nag-aarog kita kaino na nag-worship kita sa ibang place? Daiman, para sa mo, daiman po siya. Pero po, kaiba nun, daw magsain po kami, kaiba may po talaga siya. And igwaman din kasi ning schedule, di ba, ang pag-serve kang youth choir, di ba? Depende naman kung anong itinaw. So, wow, hello, the best. Thank you so much. We have Allen Vincent Consuelo Basardo. Good afternoon po. Si sa ini, ulokon si Rian, pakadangog kay Allen Vincent Consuelo Basardo. Yun. Gusto mo siya i-greet? Si naman, Jules ba? Monde. Hello po and happy watching. Okay, nasa ultimong kabtang nakita kang programa.
Okay, reaction muna kita di sa to yung mga texters. Sa 844, good afternoon po Ate Jan. Listening po ako digdi sa Baskaran. Maugmahon po ako na tigdadangog ko ang mga hobenes na nagtataram ning mga arog kaayan na bako lang po sinda puro party-party, bako lang po mga nagduduman sa lugar para kaiba din. That's why, magayon talaga kapag yaong ka sa ministry and sana mas dakul pa ng mga hobenes, mga kaakian ang ma-encourage na magserbi sa simbahan, di ba po? Dakulong kita, hindi pwedeng intrahan. We have youth choir, youth commission, singles for Christ, igwa pa nga ning tigaapod na youth for Christ. And igba pa po, pwede po kamo mag-join sa ibang commission, like social action, under po kang social action, yaon po dyan si disaster, yaon si health, yaon si education, kung saan mas dakulang sakop ang satuyang matatabangan, mas halawig, mas mahiwas ang community ta. So sana mas dakol pa mga hobenes ang ma-encourage. Lalo naman po dyan sa mga pag-iriban nindo, sa Pasakaw, Camarines Sur. Okay, so ano ang sa indong mensahe sa mga kabataan na nakakamati ning kapagalan or baka nawawara na ning kumbaga kusog, kung sa Tagalog sigla sa pagserbi, and they mag-give up sa ministry, lalong-lalo na duman sa mga hobenes na medyo sukusog ninda, nasa hababaan ng level. Ano kaya ang satuyang mensahe or advice na pwede tang i-share sa inda? Okay, balikan ko po si Barkadang Grace. Okay, so ang magiging mensahe ko lang po para sa mga kabataan, katulad namin na nakakaramdam din ng pagod, yung parang pasan mo na yung lahat ng mga gawain. So, huwag tayong susuko sa buhay. Kasi yung mga pagsubok na darating sa atin, yan lang yung way ni God para mas lumakas tayo. At sinusubukan lang tayo kung hanggang saan lang ba ang kaya natin gawin. Kung saan lang ang kaya tang gibuhon bilang sarong tao na nagsiserbi sa iya. Bilang arugta, sarong youth, kita, mga hubin pa kita. Halipa kitang mga sabi kay God. So, sinusubok kita ni God para sa iya. So, kapag may pagsubok sa buhay ta, gibuhon tang paagi para mas maging malapit kay God. Kasi sa paagi ta yan, duman kita nakakamati ng pagpusog sa buhay ta. Okay. Thank you so much, Grace, sa imong magayon na paghiras, sa imong inspirasyon sa samuya ang ganyan na pagkahapon. And one day, sana makabisita man ako dyan sa St. Rose of Lima, sa Pasakaw, Camarines Sur. Actually, di ko pa yan naabot. Kasi nga ni ang sa indong parish priest dyan, ang parish priest sa St. Rose of Lima. Father Marcos Alpesada po. Ayun, okay. So, regards po sa Inda and sana ipaabot naman lang nindo sa muyang pasasalamat sa Inda sa padagos man na pagsuporta sa inyong komisyon. And syempre, sabihin niyo na shout out ka po, Father. Sa Barkada ni Jesus sa DCGB. Okay? So, thank you, Grace. We have also Ray and Joy. Ang message ko lang po, ang masasabi ko lang po is ulitin ko lang po yung sinabi ni Sister Chris kanina po na ibalik natin yung dahilan kung bakit ka pumasok sa ministry. Kundi kay Lord lang po yun. Normal lang pong mapagod, pero yung strength mo nga, si Lord nga yun. Kaya siyang magbibigay ng energy, ng kalakasan sa'yo. Okay. Thank you so much, Barkadang Rian. We have also Barkadang Antoinette. So, ang message ko lang po sa mga youth, padagos na po sa pagserve. Dahil po kita mawaranin pagtubod kay Kristo, dahil po kita mawaranin gana. Kasi siya lang din talaga po ang strength pa. Sabi po nga ni Ken, kunyaon sa imo mawawaraan kapagalan. Sabi po sa kanta. Yes, opo. Ano nga yung title ka ito?
Oo, mawawala. Sa imo po. Yes, okay. Sige, continue kan sa imong mensahe. Po. Okay. Sige, kung yaong ka kay Lord, mawawara ang sa imong kapagalan. Tama ba? Yes po. Yeah. Ayun, okay. Kung yun sa imo, mawawara ang kapagalan. So, kung normal po na mapagal kita, ano po. Okay. Ang Yes. dai po normal, mag-give up. Ayun. Pag nag-give up kita, Barkadang Antoinette, sa hiling taba may may magayon pang resulta kapag nag-give up na kita. Come again. Kapag nag-give up na kita, wala na kita kay Lord, iruluyan na kita, sa hiling mo ba may magayon pang resulta na pwedeng umabot? Pag nag-give up ba po, syempre po wala na yung Wala na. ano. Yes. Pero kung iyo po kaya to ang way ni Lord para magbalik po kita sa iya. So, Antoinette, na bako man lang puro kaugmahan, 'di ba? Minsan, normal din talaga ang nakaka-experience kita ng kadipisilan sa buhay, kamunduan, and sabi nyo po, kapagalan. Pero pag yaon da po mga dugang kay Lord, mawawara ang sa tuyang pagal. Ma-recharge kita, arog kang cellphone na lobat, pag chinarge mo, recharge ka na. Yes, magagamit na ulit. Pag kita man na recharge, yaon ulit so energy ta, di ba? Okay? So, magayunan po, and very lucky kami ngunya na pagkahapon na nakaibahan mi po kamo. So, hagadan ko maning mensahe si Sister Chris Diaz para sa satuyang episode ngunya na pagkahapon. Yeah, hello uli. So, salamat sa mga sharings ng ating mga guests. So, very enriching. So, para sa gabos na mga kabataan na nagdadangog sa tuya, as in, both doon sa mga nagsaserve already sa ministry and those who are planning to serve. So, wag kayong magdalawang isip. One of the happiest moment ng youth life is serving the Lord. So, masasabi ko yan kasi I've been there in my younger years. Ito sukabtang kang sa kuyang buhay na maugmahon. Because I learned a lot, though there are conflicts, pero the growth is always there. Yun yung pirmi kong ina-anticipate. And for our youth, so lagi ninyong i-anticipate yung learnings in every time na you fall down, napapagod, rise up again, continue to serve, learn from it, and then you will notice that you are growing. So, nagdi-deepen yung relationship niyo kay Lord. Kasi natural lang talaga yun. Kasi kung hindi man natin mararamdaman yun, parang stagnant yung ating service. So, there is always a time for us na mapapagod tayo, but let's draw our energy from the main source, who is our barkada, si Jesus. Ayan. So, thank you, Ate Jen. Yehey! Sige, pwede ba kita mag-screenshot? Pwede ba kita mag-screenshot, Carmel Herrera? Asa to yung technical dyan. Okay, para naman may remembrance din kami. Okay. Smile! Okay, so once again mga tugang, ang satuyang mga kabarkada, ang satuyang mga hobenes, hali po sa St. Rose of Lima Parish sa Pasakaw, Camarines Sur. And thank you very much. Thank you so much. Dakulang salamat po sa pagpartisipar and pag-inspirar, pagtaunin doon ng oras, and sana sa anytime kung igwa ka mong concern sa mga hobenes, kung may announcement, dai ka mo magduwa-duwa na ipaabot lang ang sa inyong mensahe duman kay Sister Carrie May sa tugang ni Ate Ki Vicente, i-message lang nindo siya, or pwede ka mo mag-message sa mo yung Facebook page via DCGB News Online. Okay? So once again mga tugang, ang satuyang mga hobenes from Pasakaw, Camarines Sur. So thank you so much po and Ate Chris also thank you din po. Okay? So mga tugang, yan na po ang bye-bye po.
Okay, thank you so much. And sa aga po, Sunday, syempre daita po paglingawan na magsimba po kita. Okay, magsirimba po kita sa aga. And daita po paglingawan na maski napapagal kita, pagyaong kita kay Lord, dai kita, ma-recharge kita. Okay, so hello man kay Joyce Isabel Dugan and si Antoinette Guerrero and si Carmel Hervera. And si partner Good Vibes, good afternoon po sa imo, Kuya Bert, okay? So, pwede na po kita mag-log out. Okay, thank you so much. Si Flora Balolo is also watching. Thank you so much po. Okay, so yan na po mga tugang ang presentasyon ka sa tuyang programang Barkada ni Jesus. Digdi lamang po yan sa DCGB. Jenny Balyaran on air at online. Sa bawat balita, laging maasahan. Antabayanan po nindo ang programang Barkada ni Jesus. Kada aldaw po ni Sabado alauna sa Godalas 3 ng pagkahapon. Asin ini pong programang ini, bako lamang po ini para digdi sa, kumbaga sa Legazpi Diocese, kundi naglilibot po kita sa kada parokya, mga youth sectors, mga organizations, and mga schools. Kaya kung may nagdadangog mo niya na mga eskwelahan, feel free po na magpaabot po ng minsay sa Samuya para po sa iba po na mga ma-schedule ta kung anong aldaw pwede. Maugmahon po kami na makaibahan niyo po kami, of course. Hello man kay Rean Estremera. So, magmiririndal na po kita. Ano po ang sa indong merindalan ngunyan na pagkahapon? Ano po ang sa indong mga pinagkakabisihan? Ano po ang sa indong pigpeprepararan? Ano po, mag-ingat po kita, no? Lalo na po nagtatagauran, and lalo na po yung mga yaon dyan sa pamitisan kang Bulkang Mayon, ang mga kapwa ko Domingueños, mag-ingat po kita. And of course, makikoordinar po kita sa bibaga po ni Mayor Bong Banda, kung sa hiling ta po, delikado na po sa satuyang lugar, makipag-koordinar po sa inda para, kasi tiga-preparar na din po yung evacuation centers, or mga places na pwede ta po kabugtakan kang mga family na affected, okay? So, nakaiba ta po sa lado technical, si Kuya John Napoles, sa IT, si Jerome Martinez, and of course, ang sa tuyang OJT sa Sorsogon State University, we have Carmel Hervera. Ako po si Jenny Matthew Balyaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Barkada ni Jesus. Abangan giraray sa masunod na Sabado, alas 2 nin hapon, digdi sa DZGB. Always number one, always at your service. Salamat kan sa indong pag-antabay. An oras hatod sa Indoka